Naghahanap ba kayo ng mini asphalt paver? We got you covered. Wow! Let me introduce to you our new product, the ABG 1570. Ang basic maintenance ng mini asphalt paver ay importante para tumagal ang makina, maiwasan ang sira, at maging consistent ng asphalt output ng ating machine. Ang mga filters na kailangan maintain sa machine ay unang-una is yung hydraulic breather natin. Ito yun. And hydraulic oil filter. Ito siya. Next is yung fuel filters natin. Next is yung air filter. Last is yung battery natin. Start your project right. Dito ka sa siguradong quality.